Pod, di ba? Pero depende ra po sitwasyon ba. Pero Oo. alangan niya, boy best. And welcome back to my YouTube channel. For today's video is all about sige na akong istorya ka ba ng boy best friend ba? So boy best friend, ikaw ay boy best friend. What if ang imong na minyo naman ka pero try butang nga imong girlfriend ba? Nga mo ingon siya na siya boy best friend nga bisan sa wala pa kuno mo nagkauya boy best friend na niya. Unsa may imong opinion ka ba ana? Siyempre, murag masuko jud ka. Siyempre naman, imo na ko na siyang uy, ano ko na nimo kining girlfriend na nimo nganong napa man siyang kuan lain. Tapay lain nga boy best friend. Best friend. Maka jud ka? Or sa likwa out ra. Likwa out yung pinawon bitaw. Likwa out. Maka jud ka? Malain jud. Wala bro. Mura na. Pero that may is Ano ba si ano si ikaw, tol, anong masasabi mo tol? Magagalit ako Ibabaw ko ng buhay yung best friend niya. Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen. Yeah. yung boy best friend, ibabaong buhay. ibabaon na ba yun? Buhay. Babaon na. Ganun lang siya to. Ganun lang. Kahit boy, Ganun, babaon mo talaga. Ako hindi ko, pag yung girlfriend ko, may boy best friend. Siyempre, kakatukan ko yan sa eyeball. Pekto sana ako na, di ba? Kay kun ang boy best friend god, kabali na ako nagibalik-balik og sulti. Ang boy best friend kay kun kamo god boyfriend mo. Onya mag-away mo naman jud na conflict sa girlfriend. Kamo niya siya. So kung mag-away mo, ang iyong muhang girlfriend, ato pa siyang boy best friend mo dalagan dayon. Nya kanang boy best friend, abtik para sa nang manatad. Og mo siyempre man kamot to kahit kay mo paingon. Mo comfort mo puto siya no. Nya kanang boy best friend. Kanang boy best friend, dili na siya comfort, comfort na, comfort, di ba? Wala kang awa. Ginawa mo akong troso. Di ba? Ray, ikaw Ray, sa dali ba? Kung ang imong uyab na ay boy best friend, ya mo ingon siya nga boy best friend ako no sila bisa wala pa kuno mo nagkauy. Sa imong bation jud ana. Siyempre, wala rin bateo. Kaya mo ko ka-relate sa iyong istorya. Gusto mo saksakin ko nga lang alam mo, ha? Wala kay boy best friend. Wale. Wala ta. Katrataw, edit ra to. So, shout out sa mga boy best friend no diha no. Unta og nanay uyab ng baye, distansya na mo kay di ba lalim pod, di ba? Pero depende ra po sitwasyon ba. Pero alangan niya, boy best friend sila yung magsukoy-koy guys lang duha manoroy sa bati ano alang magbalakpak ra po ka. Ang easy ra. Hindi pumunta dito para lait-laitin, ha? Handa mo, ha? Nagsuri-suri sila kana yung boy best friend ya ikaw uya pa sa may bati alang Mangisi. Magngisi. Di po daw pwede na. Mag-delete ko yung gastos mo. Kasama pa siya. Kasama pa siya. Dinadala pa niya? Dinadala pa. Ay, wala. So, super pamuro tayo lang opinion ng kapunon kay kuan kanang mo shoutout ko mo to 1k subscribers kay ang shoutout na ko usik kay kung di pa mo to 1k kay jutay ang makakita. So, mo to siya og bye-bye.